Good news muna po tayo, bagong destinasyon para sa Lakbay Dasal ngayong mahal na araw, silipin sa bayan ng Manaoag. Para sa detalye, kwento mo sa ating Good News Idol Tita Ronnie. Tuwing panahon ng Kwaresma, marami sa mga mananampalataya ang naghahanap ng mga tahimik at banal na lugar upang magnilay, magdasal at palalimin ang kanilang pananampalataya. Pinakabantog na destinasyon sa Pangasinan ang Minor Basilica of Our Lady of Manaoag na dinarayo ng libo-libong deboto taon-taon. Ngayon, may nadagdag pang lugar na maaaring bisitahin, ang Mount Grona Cavalry Park, Museum and Art Gallery na unti-unting nakikilala bilang bagong destinasyon para sa Lakbay Dasal. Sa lugar nito, sasalubong sa mga bisita ang isang kapilya na may replika ng Birhen ng Manaoag, pati na rin ang Stations of the Cross na nakapwesto sa isang lugar na may kaaya-ayang tanawing naaayon para sa tahimik na pagninilay. Bilang bahagi ng pagbisita, maaari ring silipin ang museo na naglalaman ng iba't ibang koleksyon ng artifacts at maging mga vintage na sasakyan na sumasalamin sa mayamang kultura ng bansa. May pagkakataon din ang mga bisita na magpatunog ng kampanang tinatawag na Bell of Happiness na nagbibigay ng kakaibang saya at karanasan sa kanilang paglalakbay. Sa kabila ng modernong panahon, nananatiling buhay ang tradisyon ng Lakbay Dasal, isang paalala ng pananampalataya, pag-asa at patuloy na paghahanap ng katahimikan ngayong Kwaresma. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.